Hi guys! Today is i-discuss natin ang tutorial about sa kung paano gawin ang skin fade crop top. As you can see, ang buhok ni client is mga 1 month ng hindi nagupitan at magiging ganito na siya kakinis, ganito ka ganito ka pulido, matapos natin gupitan. Ayan, as you can see, uh, mga 3 to 4 weeks na ang buhok ni client na hindi nagugupitan. So, nagpunta siya dito sa bahay, sa salon, para magupitan ng makinis. So, as you can see yan, guys, uh, nag-start tayo sa batok. Gumawa lang tayo ng straight line, mga 2 to 3 inches galing dun sa pinaka sagad ng hairline niya sa batok. So, ayan. So, gumawa muna tayo ng straight line. Then, gagawa tayo ng curve. Nag-start tayo sa likod ng tenga. So, ayan. So, makikita mo na dyan sa proseso na yan na kung gumawa na ako ng, ng circular motion galing sa sentido papunta sa ibabaw ng tenga. So, make it sure guys na ang proseso na gagawin natin dito is makagawa tayo ng pabilog or letter C. So, pagka na perfect na natin yung letter C, pwede na natin linisin yung mga excess na hair sa ilalim, guys. So, ayan, dyan sa kinreate natin niya yan, yan yung magiging uh, skin fade line natin. So, ayan yung magiging bald line natin, guys. So, as you can see, inaahit or ginugupit pa rin natin yung mga excess na na buhok na hindi natin nagupit kanina. Then, so, ayan, nag-spray tayo ng tubig para pag inahitan natin siya gamit ang labaha, is hindi basta-basta masasaktan o masusugatan si client. So, guys, ang proseso lang nito na pag aahit gamit ng laba is yes, at least 45 degree guys ha. Huwag masyadong idiin kasi sure bolt to masasagad kasama ang balat ni client. So, uh, galing dun sa bald line na ginawa natin kanina na pabilog. So, sagad natin yun doon. Uh, dun natin start ang pag aahit gamit ng labaha. So, as you can see guys, yung daliri ko kusang pumipitik na yan. At yung labaha, Uh, minumove yung labaha papalayo dun sa daliri ko. So, kinakailangan ganyan ang proseso ng pag-aahit guys. ah, uh, I-move mo yung daliri mo or hahatakin mo yung balat. Tsaka mo ipupush yung yung labaha para maahit ng maayos yung balahibo o yung mga excess na buhok na natira kanina dun sa clipper. So, kasi yung ginamit natin clipper, guys, hindi siya talaga nakakasagad. So, ang makakapag bawas lang talaga ng makinis na makinis na ahit is itong blade at saka yung isang uh, item na gagamitin ulit natin mamaya pakikita ko sa iyo kung ano yung item na yan para map mapakinis natin ulit yung yung anit ni client so then ayan as you can see nakikita mo na nag-start ulit tayo dun sa ginawa nating bald line So, mula dun sa taas nung linya ng ginawa natin kaninang straight line sa bato, uh, pinupush natin yung labaha pa baba para matanggal yung mga excess na buhok. So, as you can see, uh, yung kung paano yung proseso na ginawa natin sa kabila, uh, ganito rin ang gagawin natin proseso sa kabilang side. So, as you can see, guys, ayan, nakagawa na rin tayo ng uh, pabilog na gali, na guide or a uh, bald line yan yung yan yung mga part na talagang isasagad natin ng walang wala talagang buhok galing dun sa sa kanina makapal na hair niya no so guys ayan makikita mo na inaahit pa rin natin yung mga excess na hair gamit ang labaha so yan, as you can see, pinupulido natin yung pag-aahit. At yung mga excess na hair yan sa leeg, sa batok, isasama na lang natin yan guys ha. Pati yan, yan sa ilalim ng tenga at saka sa pisngi. Kasi yung face natin, may mga maninipis na buhok yan guys. no Para mas, mas makinis siya tignan, isasama natin yung sa pag-aahit. So, kung may pa siya sa, muka mukha, may buhok pa siya sa, sa, sa pisnye isasama natin yung ahitin. So, as you can see, ayan, ang kineme na nabili natin sa Lazada or sa Shopee. Uh, hindi ko matandaan, guys, kung magkano nabili ko dito, pero mura lang to, eh. Uh, pwede mo siyang hanapin doon. So, usual tong item na to, ay ginagamit talaga siya pang tanggal ng balbas or bigote ng mga kalalakihan. Pero, kung naahit siya ng labaha kanina ng makinis, mas kaya nitong kinisin ng hindi nasusugatan si client So, mas advisable talaga Nang gumamit nito Kesa yung purong blade lang talaga Pero Mas maganda pa rin Gagamit ka muna ng blade Bago mo gamitin ito Then, ayan So, makikita mo yung uh, Ginagamit nating machine Yung Kineme kemerut, Na pangahit ng bigote balbas Is yes, Tinatanggal natin yung mga sobrang Hair Na hindi talaga naahit ahit kanina Ni ni Rizoy. So, hindi natin masyadong isasagad ito, no, guys, dun sa ginawa nating bald line. Kasi pag sinagad mo to, dun sa ginawa nating bald line, mahihirapan na tayo mag-feed. Medyo mahirap nang i-break yung line kasi magkakaroon ng guhit yan. So, as you can see, dapat pag ginawa natin yan, guys, gamit yung pangahit na to, uh, wag mong ididikit or wag mong isasagad dun sa ginawa nating line kanina na, naguhit para dun sa bald line natin. So, yan. As you can see, nagpagpag muna tayo ng buhok at mag start na tayo mag-fade matapos nating uh, gumawa ng bald line. So, after makagawa na tayo ng bald line, gamit ang guard one. Then, open lever, guys. Ipupush mo lang siya paakyat. So, at least gawa tayo ng mga 1 inch or 1 inch mahigit galing dun sa bald line na ginawa natin. So, start ka dun sa bald line. Then, sa likod, pwede tayo mag-akit at least mga 2 inches. Pwede din namang 3, depende kung ka kahaba ang tinutubuan ng box sa, sa likod ni, ni client. So, yan, as you can see, uh, medyo mahaba ang batok ni client. So, mas marami tayong chance na makapag-fade sa likod. So, usual, ang ginagawa ko dito kasi, sa gilid, pwede tayong gumawa ng mga another 1 inch na... na gupit mula dun sa bald line natin. So, kanina gumawa tayo na at least mga 1 inch na bald line. Ahit yung ilalim. So, nag binrake na natin siya nagstart na tayo mag fade mula dun sa bald line kanina naggumamit tayo ng ng guard one open lever so eto sa proseso na ito ngayon is tinanggal na natin yung guard guide one so eto nag start na natin burahin yung linya na ginawa natin kanina na para do sa bald line so as you can see bakit magtatanong ka diba, so mga nagtatanong bakit gumawa pa tayo ng linya tapos buburahin naman pala so itong proseso na to uh, is para lang maging perfect kung hanggang saan ba talaga yung dapat nating linyahan ng pagkaka fade so kasi yung mga linya na yan guys may mga sukat So, yung iba kasi nagtatanong, bakit, bakit kinakailangan pang gumawa ng bald line? Bakit kinakailangan pang gumawa? Hindi na, idiretso na lang yung guhit o yung clipper paakyat. So, ginawa ko din yun, guys. Ganun kasi yung mga lumang proseso ng paggugupit sa barbershop o sa mga salon. Pero, I think, mas effective tong technique na to, guys, na start ka muna dun gumawa ng bald line, then, i-fade mo siya paakyat hanggang sa mabura yung bald line. So, tinatawag natin kanina. So, ayan, kanina nag-start ka tayo, guys, na... Nagumamit tayo ng ng guard one open lever. So, inakit na natin at least 1 inch. So, kanina tinanggal na ulit natin yung guard one pero naka open lever tayo. Magbabawas lang tayo at least ng 1 fourth inch. Then, eto sa proseso na ngayon. Tapos na tayo dun sa open lever. So... Dito, hindi na tayo gagamit ng full open lever or full closed lever. Ilalagay natin sa gitna yung blade. So, ayan, nakikita mo na half lever open lang yung ginagamit natin ngayon na blade para makapag -blend. Pero, make it sure, guys, na hindi mo maitataas yun ulit hanggang doon sa ginawa natin kanina na sukat ng ng fade gamit ang guard 1. At, na open lever at saka gamit ang open lever lang na walang guard one. So dito sa proseso na to guys ha, uh, gamit na yung yung clipper natin na half open lever lang siya guys. So nag-start na tayong burahin. At uh, dito sa proseso na to, uh, mga 1/4 inch na lang ulit yung nililinis natin. So make it sure na hindi mo itataas yung clipper mo doon at hindi tatamaan yung mga una nating ginawa para magkaroon na ng fading effect. So as you can see yan guys, final close low, final close lever na natin yung clipper, ang wall clipper natin guys. So ayan, uh, sa proseso nito hindi mo na itataas talaga doon sa tinamaan kanina ng uh, half lever open siya open half lever na ginawa natin kanina ito yung full close lever uh, hanggang dun lang talaga siya sa guhit para kalang lang nagbubura ng, ng linya ng lapis gamit ang pambura so yan as you can see guys binubura na natin paunti unti yung linya na nag start tayo dun sa bald line kanina so ayan as you can see makikita nyo uh, paunti-unti nawawala na yung linya kasi nakasagad na tayo sa full close lever niyan guys so as you can see dyan sa batok medyo may mga linya pa so dadaanan natin siya pa ulit ulit so pakinis kinis lang guys wag mo lang siya masyadong itataas yung clipper na full close lever kasi makokompromise yung mga ginawa natin sa bandang itaas guys so mababaliwala yung mga mga finade natin kanina sa mga naunang proseso. So, eto, basta para ka lang nagbub nagbubura ng guhit ng lapis sa papel gamit ang pambura. So, ayan, paulit-ulit, guys. Paulit-ulit, ulit-ulit lang. Kagaya ng pangloloko niya sa akin, Charles. So, ayan, ah uh, medyo burado na yung nakita mong linya na ginawa natin kanina na bald line at mukhang medyo napagod na rin at masakit na ang batok ni client kayo yoko so pagpaga natin ng bahagya para at least yung mga excess na mga buhok at saka mga kineme keme rot sa batok na yun ay matanggal so yung proseso na yun ginagawa natin guys para makita natin kung may mga natitira pa bang buhok na hindi natin na fade o hindi maayos yung pagkaka-fade. So, ayan. As you can see, binili ko rin yan sa Lazada, guys, ha. Lazada or Shopee. So, yan yung proseso na yan. Ito kasing ginamit ko kanina clipper na to, ah uh, mas kaya niya kasing bumura ng linya. Hindi ka nung sa wall na ginagamit ko kanina. So, ito kasi mas manipis ang blade. So, mas kaya niyang mag-fade at mas kaya niyang bumura ng linya. Kung Kumbaga sa pambura, mas bongga tong pambura na to kasi nga makikita mo na talaga yung guhit na manipis na manipis na yan, kaya niya iburahin so, yun nga lang guys ha, konting ingat lang kasi pag naitaas mo to at naipitik mo dun sa mga part na hindi dapat tamaan, mababaliwala yung mga finade natin kanina na na proseso, kasi pag tinamaan yan kinakailangan mong ulitin at itaas ulit yung proseso, so makakompromise yung mga ginawa natin dito, na na naka letter C. So, uh, so ayan. As you can see, guys, inuulit-ulit lang natin yung proseso para makita kung may mga natira pa bang linya. So, babalik-balikan natin yan pag uh, may mga part pa na hindi ganun kakinis. So, tip lang, guys, ha. Huwag mo masyadong idiin yung mga ginagamit natin mga aparato kay client kasi yung iba niya medyo magaspang, medyo masakit pag idiniin natin sa anit uh, client may possibility kasing masugatan sila so yan, as you can see pa ulit lang nililinis natin muli yung mga natirang linya na gamit ang full close lever ni wall so etong proseso na to guys ha, ginagawa ko to kasi mas kaya niyang magbura ng linya na hindi kayang gawin ni wall uh, tong, tong item din ito na nabili ko sa Lazada is effective din siya pang guhit guys ha dito lang hindi lang nagpaguhit si client kanina so kaya hindi natin napakita kung paano magguhit effective din to kung paano mas makakagawa ka ng sharp line dun sa mga sa mga kanto pagka nagde devil's cut ka guys so ayan as you can see kung anong proseso dun na ginawa natin kanina sa kabila at sa batok is gagawin din natin to sa part ng side na to. So, ayan, nag full close lever na tayo dito guys. Then, may mga natitira-tira pa. As you can see, may mga natitira pang guhit. So, paulit-ulit -ulit lang, ulit-ulit lang. Then, buburahin ulit natin yan, eh, yung mga lines na yan guys ha? Pero, tandaan, wag mo iaangat maigi yung clipper kasi makakompromise yung mga una nating ginawang fade procedures dun sa mga bandang itaas na yan so yan as you can see talagang para lang tayo nagbubura ng ginuhit na lapis dun sa papel gamit ang pambura so kung hindi mo pa napakinis guys pwede mong ulit ulitin at balik balikan wag lang yung ex mo na ikaw ay sinaktan So, ayan, as you can see, nakagawa na tayo ng curve line. Aahitin ah, natin yan mamaya, guys, ha. So ito, ayan yung nabili natin sa Lazada, Shopee, kahit hindi mo ako in-sponsoran. At hindi ako nakakuha ng libre sa na free shipping sa mga in-order ko. Um, ayan, as you can see, may mga guhit pa tayo na tira na hindi natanggal kanina ni ano ni Wall. Kahit na naka full close lever na siya. So ayan, as you can see guys, nililinis ko pa rin siyaan yung yung kanto. Yan, ako useful kasi pag ginawa ko yan, gusto ko matulis at makanto talaga siya. Para makikita mo talaga yung pagiging masculine ng ng gupit mo guys. Mas bagay yan dun sa mga usual na mas maliliit yung noo. So kung maliit ang noo mo, mas maganda siyang i-devil's cut. So kung mas malaki, Uh, mas prefer ko siguro na hindi na lang ninisin kasi lalong dumalapad ang noo para kapang pwede maglagay ng isa pang paris ng kilay at mata dun sa taas ng noo niya. So, dito sa proseso na guys, makikita mo na uh, yan, nag tayo. Uh, ginagamit din natin dito yung uh, clipper over comb technique. So, para makagawa ng ng straight line galing dun sa bald line papunta sa parietal bridge na tinatawag. So ayan guys, kung makikita mo lang yung sa harapan, makakagawa tayo ng straight line. So para kang naglagay ng ruler sa gilid ng pisngi mo at padiretso papunta dun sa taas ng buhok mo. Kinakailangan makagawa tayo ng ganong linya. So 90 degree dapat yan guys as much as possible na hindi rin makompromise yung mga finade natin kanina. So, yung mga dulo-dulo, yan, as you can see, may nakakurb siya na part ng hair ni client, ba diba? Yan yung mga tatanggalin natin paulit-ulit na proseso gamit ang clipper over comb technique. So, ayan, as you can see, guys, medyo natanggal na yung nakaumbok kanina na buhok ni client gamit ang clipper over comb technique. So, dire-diretso lang, huwag masyadong magmadali. Uh, lalo na kung first timer ka, kasi itong technique na ito medyo mahirap. Kasi pulsuhan talaga to Usual nakakagawa na lang nito is yung mga talagang matatandang barbero na. Then, ayan, as you can see, may mga siguro mga part pa dyan na hindi pa napulido. So, kung nakita mo na hindi pa rin ganun kaganda, pwede mong ulit-ulitin ang proseso para mapakinis. So, tips lang guys ha. Ako kasi nung nag-aral ako mag-gupit, hindi ko tinigilan yung buhok ni client hangga't hindi ko talaga napapaganda. Then yung mga pagkakamali ko, uh, hindi ko na inulit o tinatandaan ko na para sa susunod na paggupit ko is mas maganda yung proseso or mas maganda yung gupit na nagawa ko. So ayan as you can see tapos na tapos tayo mag devil's cut sa kanya kanina at makikita mo na sharp talaga yung mga edges dyan sa noon niya. Ito kasi si client medyo maliit ang noon nito kaya masarap talaga siyang i-devil's cut. Then, uh, nalagyan lang natin siya ng konting wax para, para dun sa hairdressing presentation natin. Then, ayan, makikita mo na nirib natin ng konti yung bangs niya at yung ibabaw hindi na natin ginilaw guys ha kasi nagpapahaba na ng ibabaw na box si client so prepare naman niya yung length at sakto na rin naman yan pwede na natin hindi galawin o hindi na natin itining scissor then kung prepare ni client na mas manipis o mas maiksi ng konti pwede natin siyang gupitan at pakikita natin yan sa mga susunod pa nating videos so ayan guys makikita mo na yung buhok ni client is dan na nating gawin um, pakikita mo na almost perfect na siya at yung pagkakakanto dun sa sa kanyang buhok is maganda